Naghahanap ba kayo ng lugar na malayo sa syudad? Isang lugar na siguradong marerelax kayo. Marami din silang pagkain dito na hindi natin madalas na natitikman. Sigurado namang mapupusog kayo dahil ang daming pwedeng pagpilian. Samahan niyo akong i-explore ang Bee Farm Cafe by Alexa's Kitchen dito sa Candaba, Pampanga. Pasibayo kabalayan niya, Kuya Alvin Bautista ng Exploring Pampanga. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ng Bee Farm Cafe by Alexa's Kitchen dito sa Barangay Pulong Plasan, Candaba, Pampanga. Yan, dumayo muna tayo ng Candaba guys para ma-check itong place nila. Napakaganda ng place guys, and al fresco dining, and for sure guys, magugustuhan nyo yung mga sinaserve nila sa kanilang menu. Excited na akong pakita sa inyo yung buong place, and of course pakita sa inyo kung ano ba yung mga ino-offer na drinks and foods nila dito. Kung gusto nyo pumunta dito, open naman sila Monday to Sunday. So every Monday to Thursday, open sila ng 11 AM to 9 PM, and every Saturday and Sunday, open sila ng 8 AM to 9:30 PM. So ayun guys, no, i-check naman natin yung kanilang main dining area. So ito, bubungad sa inyo, napakalawak ng main dining area nila. I think kahit 20 packs kasya dito. So dito kayo mag-order, and dito sa side makikita nyo na yung kanilang mga paleta, kubo, and then yung mga regular kubo guys, and the other side, ito na yung kanilang functionals. Ayan, sa harapan naman natin guys, makikita nyo itong mga floating kubo nila, and then hanging kubo. Yan, kung gusto yung magpwesto doon, pwede rin naman. So mamaya punta tayo doon, papakita ko sa inyo yung buong area. Ayan kabarin, no, makikita nyo naman sa likod natin, ito yung mga hanging kubo nila, and then dito sa harapan natin, yan, pakita ko sa inyo, ito naman yung mga floating kubo nila. So later, doon natin papaserve yung foods and drinks natin. Ikot muna tayo para naman ma-enjoy natin yung place ni Bee Farm Cafe by Alexa's Kitchen. Ayan, napakaganda ng place guys. Syempre napaka fresh ng hangin. So probinsya to. And yung place niya guys, no, malapit dun sa arko ng mismong Pampanga. So ano to, Candaba Baliwag Road. Konting-konti na lang, kanina nakita ko sa signage, 7 kilometers na lang, nasa Baliwag, Bulacan ka na. Wow. Ayan, kung gusto nyo magpwesto dito guys sa kanilang floating kubo, sabihan nyo lang yung kanilang mga stop. So every weekend, alam ko, pwedeng mag-fishing dito sa kanilang pond. Sa atin si Bee Farm Cafe. Yan, welcome to Bee Farm Exploring Pampanga. So thank you Bee Farm Cafe sa pa-welcome nyo. So excited ko na rin tikman to. Mamaya i-dessert natin, and guys, nakikita nyo naman sa harapan natin, napakarami nilang sinerve. And excited ko nang tikman kasi yung iba dito is madalang lang talaga nating matikman. So ito yung mga foods na inahanap-hanap talaga natin kung sawa na kayo sa mga chicken, and then of course sa pork. So ito yung mga foods na pwede nyong mukbangin. Siguradong makikita nyo pa lang sa video to, matatakam na kayo. So meron tayong dito, fried platter, and yung isang sinerve sa atin. Ito ang niluluto natin sa right side natin. Ito yung kanilang yaw-yaw platter. So kapag nag-order kayo ng mga platter nila, may kasama ng ganito. So may itlog na pula and kamatis. Tapos syempre andyan yung sausawan nila. So later titikman natin yung pinakasausawan. Tapos mga a la carte nila, yan, meron tayong sisig, yung sinigang na miso. Napakasarap nung sabaw kanina. Grabe, ang sarap. And syempre ito, first time natin matitikman
tilapia kare-kare. So excited ko ng tikman to guys. So ito talaga yung mga kine-crave kong foods. Lalong-lalo na sawa na talaga tayo sa pork, chicken and beef. Mostly ganun naman yung mga lagi nating kinakain. Syempre sa drinks nila, yan meron tayong halo-halo. And of course guys, yung kanilang watermelon shake. So yun guys, no, bago pala natin tikman dito mga sinerve sa atin ng Bee Farm Cafe by Alexa's Kitchen. So gusto ko lang bagitin sa inyo yung pang boodle fight nila. Dapat advance kayo mag-order guys kapag gusto nyong orderin tong mga Bicol Fight nila. 2,048 pesos, good for 4 to 6 packs yun. So maraming inclusions yung kanilang Bicol Fight. Same lang din sa kanilang Baliwag Fight. So ayan, may mga isda-isa tsaka grill. And then syempre sa Candaba Fight naman nila, good for 6 to 8 persons. So 2,598 pesos. So pinaka-highlights dito guys, yung ano nila, fried itik. And pwede nyo namang orderin din yung fried itik, a la carte nila. So yan, mga ibang nasa menu nila, check natin bago natin tirahin itong ano, mga sinerve sa atin ni Bee Farm Cafe. So mayroon sila mga all day breakfast. Syempre mga single order nila, tulad nga yung mga sinabi natin kanina. So sa group meals, ito na yung mga platter na binanggit ko kanina. Mga add-ons, mga iyawiya, kung gusto nyo ng tigisa, 2, 3, ganyan, pwede rin naman. So sa cold drinks, meron sila mga desserts yan, hindi mawawala yung mga desserts. Meron din sila sa a la carte nila, ayan, mga seafood, chicken and itik, pork, beef, vegetable. Ayan guys, no, kuha na tayo ng rice. Syempre magkakamay tayo kapag ganito yung foods. Masarap kinakamay. Namiss ko yung ganitong foods guys. Syempre yan, nagugas naman na tayo ng kamay. So kuha tayong kamatis. And syempre yung itlog na maalat. Wow. So kunin natin yung malaki. And kunin natin dito sa loob. Oh my gosh. Tagal ko nang hindi kumakain ng itlog mo na maalat. Tikman na natin yung itlog na maalat. Masarap kayo din ng mga foods talaga na hindi mo madalas kinakain. So ito, I think mga strip na maliliit yan. Binride lang. Tapos sausaw natin dito sa suka. And for sure, no, yung mga kabalin natin na nasa ibang bansa, hinahanap-hanap yung ganitong pagkain. Squid. So ito, calamares. Meron siya. Grabe. Hindi ako sure. Alam ko tuyo siya na fried. Pero yung iba ata, tawilis yung ano, ginagamit nila or niluluto. Sarap. And isa sa fried nila guys, yung chicken wings. And of course, magsabaw muna tayo. Sinigang sa miso. Ay grabe. Wow. Tapos napakaraming gulay. So yan, tikman natin yung kanilang sinigang sa miso. Oh my god. Grabe. Na-excite talaga ako kapag ganito yung foods. Tikman naman natin yung kanilang sisig. Wow. Grabe, napaka-generous ng Bee Farm Cafe. Napakarami nilang sinerve sa atin. Ayun guys, no, kung marami kayo, orderin nyo yung kanilang boodle fight. Syempre guys, no, hindi natin palalagpasin yung kanilang tilapia kare-kare. Kanina ko pa tinitignan to. Yan. Maglagay tayo ng may sauce niya, tapos yung sitaw, and lagyan natin ng talong. Tapos kuha tayo ng ano, tilapia. Tikman natin kung nagko-complements nga ba yung tilapia sa kare-kare. So yan, nakuha na tayo. Hindi naman kumpleto yung kare-kare kung walang bago. Yan. So
So yun, tikman na natin. So ginawa lang no kabalen is pinang-alternate nila dun sa karkare is tilapia. Pero fried siya, napaka crunchy. Mapipil mo pa rin yung crunch sa bibig mo. Tulad din ng mga lechong kawaling kare-kare na nilalagay. So kung sawa na kayo sa pork, pwede yung pag-alternate yung tilapia. Tikman natin yung kanilang isaw. Yun. Sarap. Namiss ko yung mga ganitong foods kasi ito yung mga foods na hindi ko talaga madalas na kinakain. Tulad nung lag na pula, itong mga fried na to. Yan, nasa harapan natin. Tapos mga iyaw-iyaw. Isa pang isaw guys. No, after nating makmukbang, syempre hindi dapat mawawala dyan yung dessert natin. So ayan, kung nagkikrave kayo ng halo-halo guys, orderin nyo na yung halo-halo ni Bee Farm Cafe. Gusto natin tikman yung mga foods na sinerve sa atin ng Bee Farm Cafe by Alexa's Kitchen. And syempre talagang nag-enjoy naman tayo dun sa mga foods na serve nila. And kung gusto nyo mag-stay dito sa kanilang floating kubo, so sa 30 packs guys, additional 500 pesos. And sa 10 packs, 200 pesos. Same lang din dun sa kanilang mga hanging kubo guys na 200 pesos din. Good for 2 hours. Pwede na kayo mag-stay dito sa kanilang mga hanging kubo. Pero kapag sa mga yan, sa mga pallet kubo nila guys, free entrance naman, same lang din dun sa sa main dining nila. So free lang din naman dun. Hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. Tulad dito, yan, napakaganda sa place ni Bee Farm Cafe. Sigurado mag-enjoy kayo dito and ma-enjoy nyo yung foods na sinaserve nila. So until our next vlog, peace out.